Anong biyay? Anong biyay mo? Video kay video. Oo, video. Trending to, di trending. Ayos! Busina, busina. Panis! Okay, buka ha. Panis! Good siya, oh. Good trick yan. Kasi yun, tingnan nga, may parang siya. Mike, lalagay mo, Mike. Ilagay sa Facebook. Lupit. Saan biyahe mo yan? Saan biyahe mo? Ha? Siway. Pupunta ka sa ano ha? 1 million ano yan ha? Like ha? Sa Facebook. Kapugi. Kapugi ba? Kaya kakatakot ngayon eh. Ataw niya ba? Sige idol, muna na kami. Let's get ready to rumble! Hinay, lagboy, angkat, hinay. Sige. Cambio. Sige. Taruh nga, hinay, lagboy, angkat. Sige. Sige, hinay. Sige. Ba't ka nag-iipon? Kasi para sa birthday ko yun. Para sa birthday mo. Kaya ako nag-iipon. Bakit ka nag-iipon? Para sa birthday mo? Eh bakit kaya naman kitang ipaganda ah? Ba't ka pa nag-iipon? Nasaan yung ipon mo? Eh bakit ka... Alam mo bakit ako nag-iipon? Ano? Bakit ka Kasi nag-iipon? pagbili ng cake, mahirap na tayo. Mahirap na tayo? Diyos ko naman, ba't naging mahirap tayo? Alam mo bakit tayo mahirap? Bakit tayo naging mahirap? Hindi ka nag-iipon. Ako lang nag-iipon. Kami ni Daddy. Nasaan na ipon nyo? Bakit hindi pinapakita sa akin na may ipon kayo? Risha, harapin mo kami. Ay, anit pa.
Jen. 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 Uy. Gising. Gising. Andyan yung boyfriend mo sa labas. Chandelier. One, two, three, one, two, three, three. One, two, three, one, two, three, three. One, two, three, one, two, three, three. One, two, three. In the sun, it's going by. Can you see? Oh, the sun tonight. I like the sun tonight. Oh, can you see? Like me, the sun gonna see. Like the sun tonight. You like the sun in the clouds. You like the sun. And it's all in the sun. And your heart and your mind in the time. And your heart and your joy in the morning. All the night. Can you see? Like me, like the sun tonight. Can you just can you see? Can you open my eyes? Can you open my eyes? And the whole the sun of the night, all the night, all the night. Thank you. I ain't here for the money, I ain't here for the fame.